Yan! Yan na naman! Uy, mas malaki to! Diyos ko Lord! Yun! Grabe! Ayan na naman pali! Namayo na pali! Yan na naman pali! Laka! Supra! Oh, yun, okay. Good shot. Good size pali. Yun o. Oh, yun, malaki. Malaki na naman mga tol. Malaki to. Naka. Uy, malaki nga. Grabe ka, kalagay ko lang mga tol. Oh. Ilat muna. Grabe. Kakatawa talaga. Mga tol. Ay! Mga tol. Diyos ko. Welcome po ulit sa ating YouTube channel mga tol, no? Yan. Binangunan fishing spot po ulit tayo mga tol. Solo adventures tayo. So, kasi may mga lakad yung mga kasama natin sa GC, no? Yan, mega love shoutout sa inyo mga kachoy. Mga solid subscribers natin dyan. Good morning, good morning, good morning! Uy, malaki! Uy! Malaki! Mga tuyo, nakadalawa na akong ganito mga kachoy! Flower horn or minnow. Grabe mga tuyo. Maliit lang na hook yan mga tuyo. Pang ayungin yan mga tuyo. Yan mga tuyo. Halos pare-parehas yung size mga tuyo. Magkakasama siguro to. Oh. Yes sir. Okay, bali samahan niyo po ako mga tuyo, no, para sortihin tayo. So, ayungin hunting tayo. At tilapia hunting. Or kahit anong isda. Basta good size kukunin natin. Pero pag ayungin mga tuyo, di naman kasi lumalaki ng gusto yung ayungin, no, kukunin na natin yan. Huwag naman sobrang liit, babalik natin pag sobrang liit, no? So yun. At siyempre maraming salamat sa mga solid subscribers natin, no? Yan, no, mga tuyo, grabe oh. Yun. Yun, takbo mo. Yun na naman mga tuyo. Di ba lalaki yan mga tuyo? Ang lalaki yan mga toy. Hindi lang yan 3 fingers kundi 4 fingers yan. Di ba mga toy? Grabe ka mga gutom nila mga toy. So ang ginawa ko kasi mga toy, pinapakain ko siya ng ng ito, chicken starter. Yan siguro magpalapit nila mga toy, no? Tatlo ng 4 fingers. Sana magtuloy-tuloy yan mga toy, no? Para ma-update yung mga kasama natin, mga anglers dito sa Binangunan. At siyempre sa iba-ibang sulok ng ating channel na naaabot. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. At palapit mga toy yung bakasyon natin sa Bicol. Diyan na naman mga toy. Uy, sus. Oo. Yung hook ko pala mga toy, ano siya? Size 14, no, pangayungin niya. Pero nakakadali ng mga malalaking, ayan, no. Uy. Mga malalaking tilapia ninus ata yung mga toy. Bahala na, basta tilapia. Ayungin please. Gusto ko ayungin. Yun, ayun na naman. Malaki na naman. Yan o. Mahigit na mga tayo. Di ba? Yes. Ayan, magsa-shoutout na pala tayo para lalo tayong swertihin. Nakakatawa itong fishing spot natin mga tayo. Aray ko. Nakakatawa itong fishing spot, grabe. Daw mga paniwala din sa fishing spot natin. Tilapia ninus na kukuha natin, tsaka yung ayungin. Nakaisang ayungin na rin ako mga tay. Yan, bali sana magtuloy-tuloy. Pagpapahinga mga tay, napakakunti lang, maliit lang siya, tapos nakausli lang ng kunting-kunti lang mga tay. At
Magsa-shout out na tayo. Ayan na naman, takbo mo boy. Itakbo mo boy. Sige. Ganda ng hatak natin ng Ninus. Yung hatak ng tilapia Ninus. Napakaganda. Kasi lubog, nilubog. Kitang-kitang nilulubog. Eh yung ayungin, ano lang eh. Pitik-pitiks lang. Ito, baka ayungin to. Ay, yan na naman! Yan na naman! Uy, yan na naman! Grabe! Thank you, Jesus Christ! Ah, sunod-sunod. Ang strike to. Ay, ang ganda naman to. Huwag kang makakawala kasi kakatsiyan ko kita. Ilan na? Hindi mo na. Saglit pa lang tayo dumarating, Mate. Ayun, magsa-shoutout na muna tayo, Mate. Hindi ko na muna nilawit, Mate. Bilis eh. Yun, may gabi love shoutout ka pala kay Kachoy Bermoy Marjon. Yun, may love shoutout sa'yo, Kachoy. Sorry sa huli nating fishing adventures, no? Nakawala yung dory na huli mo. Nang dahil dun sa yung clip natin, Mate, sayang. Dapat pala, dinakma ko na lang eh. Nag-aalangan kasi ko dun, Mate, kasi baka pag ganun ko, tamaan naman ako yung tibo eh. Alam nyo naman yung tulis-tulis ng ng dory. So yun, at sorry po kasi Bermoy Marjon, yun, mega love shoutout sa iyo kasi sorry talaga. At siyempre yun nga, nakasama din doon sila Bata TV, Kabiwas TV, si Kabulabog Anglers, Cyrus Neil Mix Vlog, mga taga Pampanga Anglers to mga pala, Mariki, at siyempre sa mga Marikina Anglers, maraming salamat po sa inyong lahat, mga tayo. At siyempre, at mega love shoutout kay Edmond Bibigan, mega love shoutout, at kay Romero Isman, mega love shoutout, at kay Dice Road Trip, mega love shoutout, Del TV Mix Vlog, mega love shoutout, at Angler Aris, yun, mega love shoutout Kachoy Aris, at siyempre sa Bruce Anglers na GC niya, yun, at sa Inse Anglers na rin, siyempre mga solid subscribers natin yan. Maraming salamat sa inyo, mga Kachoy, sa lahat ng members. At siyempre sa Talim Anglers PH, yun, mega love shout out. At Kachoy Delphin Padilla na and family dyan sa Paniki Tarlac, yun, mega love shout out. At kay Ayan Fishing Adventures Boy Paduas, mega love shout out. At Baron TV, mega love shout out Kachoy. At Daniel Iguana, mega love shout out. At kay Rinan Fishing Adventures, at kay Farmers Boys TV, at kay Abner The Riders, mega love shout out. Johnny Juice TV, Master Fishing TV, at mega love shout out kay J Fishing TV, Unatos Vlog, mega love shout out. At Lito Ariaga, Altoms Channel, at Buhay Barrio, mega love shout out. Bayaw Fishing, Team Laganag Channel, After Vlog, yun, mega love shoutout sa inyo, mga Kachoy. Maraming salamat. At Kachoy Alin JS, yun. At maraming salamat sa inyo, mga Kachoy. At siyempre sa mga silent viewers natin, sa mga solid Kachoy natin dyan, no? So yan, tara, mga Kachoy. At bira tayo ulit. Sana andyan, mga Kachoy, paulit, no? Di naingayan sa bunganga natin. Kakatuwa talaga, mabingwit. Iba kasi dito, Mate, yung yung energy dito sa may barangay Nagsulog, grabe. Mate, taw-taw lang pala yung gamit natin, Mate, isa lang. Kagatin mo na, baby. Grabe, inotak, Mate, grabe, ang lakas. Ganun bigla, ano kaya yun, Mate? Yan na naman, ayungin. Ayan na. Yun. Jesus. Gusto ko ayungin eh. Ayungin eh, masarap yung ayungin eh. Naiwagaan kasi ko nito mga flower horn, Mate, or yung tilapia Ninus. Napakasarap, mga Mate, pala to. Parang ayungin rin yung Mate, yung laki na. Yun na naman. Uy! Yan. Laki. Ang lalaki ng tilapia Ninus, mga Kachoy. Grabe. Ano ba mayroon dito sa fishing spot na to? Ay, thank you talaga, Lord.
Napakahirap kuya maghanap mga kasi ng fishing spot na yan. Tapos yung lalo na to, yung nasurtihan natin tong ano, yung dawi ng tilapia ninus mga to, yung flower horn ba? Ano ba talaga? Flower horn ba talaga o tilapia ninus? Tilapia ninus na lang natin, no? Para medyo mabilis-bilis na ano, madaling i-pronounce. Grabe, oh, nandyan lang mga sa gilid na to. Yung sa may water lily. Yun naman kasing water lily na yan dyan pa. Yan naman. Sige, sige. Ilubog mo. Ilubog mo. Yan. Yan. Yan na naman. Ay, mas malaki to. Diyos ko Lord. Yun. Grabe. Diyos ko Lord. Thank you po Lord. Grabe, oh, grabe mga ano mga chi, oh. Naku. Grabe mga ano pati mga chi, maliit lang bungangaan niya. Pero grabe kung ano, lumunok. Oh, iniingatan ko pa naman tumatay itong hook natin kasi iisa na lang po talaga tumatay. Pagka nawala na to, so sumabit to, naku po, o kaya maputol kasi malambot lang siya mga chi, eh. Diyos ko, mga chi, oh. Ganda mga chi, oh. Yan mga chi, oh. Oh, di ba? Mga 4 fingers. Mga 3.9, 3.8. Aray ko. Oh, grabe. Pumapasak. Ay, Diyos ko talaga. Paano kaya? Paano kaya ito kung hanggang mamaya mga tayo? Na ano, na mamaya at hanggang mamaya tayo hanggang umuwi tapos puro ganyan yung huli natin. Jackpot talaga. Dito lang banda mga tayo. Yun. Tapos yung lalim, may git ano mga tayo, 1 metro. Mga ganun lang siya. Oh. Yan, mga ganun may git. Ayan na naman mga tayo. Yan na naman mga tayo. Ay, original ng tilapia. Oh. Patay tayo ito. Huwag kayo muna boy. Huwag muna kayo ha. Sabi muna yung mga kasama. Huwag muna kayong kumagat. Mamaya na lang. Mamaya na kamo kayo. Sabihin mo ko sa mga ano, member mo. Tilapia ninus muna tayo ngayon. Tilapia ninus or ayungin. Yan na naman ito. Uy, patay na nga. Uy, ninus pa rin mga tayo. Oh, maliit na ninus. Yan ka muna boy. Wala, bakit ang daming ninus ngayon? Minus gastos. Ayan na naman, takbo mo. Ginagawa mo. Yan. Uy, sus. Ay, Riding Thunders, tara na, Kapitungo TV. Ginagawa mo. Ayan na naman mga tayo. Ganda ng hatak mga tayo pag ganun talaga, oh. Yan. Ayan. Yan na naman. Oh, yeah! Ikaw ang gusto ko. Oh, ayungin. Wala ka, linunok niya rin. Uy. Huwag mo siya lulunukin, boy. Kasi baka maputol yung hook natin, boy. Wala na akong gagamitin. Uuwi na tayo nito. Ayun, mga tayo, oh. Gawin natin ito. Ayun. Ay, thank you, Lord. Grabe, napakaliit lang mga tayo ng bahay ko. Kinakagat talaga. Kasi di pwedeng gagatin. Di pwedeng painan mga tayo ng laki. Kasi wala. Nagbe-base tayo mga ayungin na maliit. Ayan na naman. Oo. Tilapia ninus talaga mga kachoy.
Oh, bakit napakaraming news? Uy. Ito lang mga ate, ganyan lang oh. Oh, ganyan lang yung pain mga ate oh. Yan. Napakaliit lang siya. Malabo pa lang mga ate. Pagpasensya nyo na mga ate kasi ito malaking bato to eh. Yan na naman. Uy, yan na naman. Yes sir. Ayun naman ngayon. Ay, thank you talaga Lord. Yun ka na naman. Ayos, ayos, ayos. Huwag lang talaga gagalaw tong bato mga ate ito. Diyos ko, huwag naman po sana. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ay, may galab shoutout nga pala kay kaibigan natin si Banky Shoes TV. Yan, si Kahunting. Kahunting. Nag-hunting kasi yung mga ng ano ng mga bonsai. Ayan na naman oh. Oh, yun. Uy. Yun. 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 Ah! Sabi ko na nga. Uy, ito mga good size and Ninus. Ninus gastos. So, grabe na naman talaga. Operasyon na naman tayo nito pa eh. Dapat pala kinuha ko yung pangtanggal sa ano. Ay, pasensya na po. Pasensya na po. Pasensya ka na ha. Kunti lang naman. Ayun. Ikaw kasi eh, nilunok mo ng gusto eh. Nasaktan ka tuloy. Diyan lang pala talaga mga yung ano, Ninus. Sa may ano. Nasa 1 metro lang mga tayo. Oh, grabe. Oh, oh. Ganyan lang siya mga tayo. Oh. 1 metro, mahigit lang konti. Tsaka dito lang banda mga tayo. Dito banda rito. Ayan. Magpupunta kayo pala dito mga tayo. Pag gusto nyo pumunta. Oh, yan na. Ay, Diyos ko. Bali, barangay Nagsulo Court, cover court mga tayo doon. Tapos maglalakad papunta rito sa may batuan. So ingat-ingat lang kayo mga tayo. Naku, napakahirap nitong spot mga tayo na marating. So kanina nga, buti na nagtanggal ako ng chinilas ko. Talagang nadulas pa. Buti na lang nakahawak ko sa bato na malaki. So be careful na lang. Always be careful. Over carefully. Yan! Yan na naman. Uy! Diyos ko. Siguro mo din nakikipaghatakan to sa anas mga ayungin. Kasi lunok na lunok ko. Siguro pupunta na ng ayungin. Sinusungkaban ka agad itong Ninus. Oh, yan na na. Ay sus, Ginoo. Yun mga katsoy, grabe ang laki nun. Ramdam ko na talaga mga katsoy. Oh, bigat oh. Wala naman sabitan dyan mga katsoy kasi ano yan eh. Bali malalim yan na party. Tsaka kanina pa ako di ako sumasabit. Grabe mga katsoy, ang laki nun. Diyos ko. Sige, balik ka dali. Iyan, iyan, Diyos ko Marius, talsik sa, Diyos ko, kala ko malaki ulit. So, pwede na ito mga 3 fingers, no? Yan, pwede na ito. Tumalsik siya. Diyos ko. Grabe, so yun. Kala ko kasi malaki ulit kasi tinulit mo. Yan na naman, yan na naman. Yan na naman. Yan na ka. Ay sus, Ginoo. Sumabit pa kasi mga ting. Sayang. Ay, naku. Pero good size lang naman mga ting. Hindi naman masyadong malaki. Ay, sayang. Dalawa na ako mga ting. Wala. Si Pitong Good TV mag-i-enjoy dito sigurado. Iyan na naman, yun.
Oo, di ba mga tay? Uy! Original na tilapia. Ay, magandang size ka na. Ay. Napaka-bliss talaga natin ngayon mga tay. At mega love shoutout nga pala sa Trasuna family. Yan na naman! Ay, Diyos ko. Nakakagulat pre ah. Sarmiento family at Baha family. Diyan sa Mandaluyong City. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At kay Daniel Templo Nuevo. Uy, yun na naman. Uy, ayun, ngin. Ang bilis. Ay, sarap mo. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Uy, ganun lang pala pagkaya mo, hindi mo na pinipitik. Yun, mega love shout out sa mga taga-buhi na subscribers natin. Na paring Elton at kay paring Edwin, pati Panggor, yun. Pading Ronald Katahan, mega love shout out, maraming sa inyong salamat. Ayan na padi, yan na padi, yan na naman padi, nako, mupra. Ginagawa mo. Okay, good size padi, yan o. Napadali kita pading dakulaon padi, na original padi. Kuya James, kakatawa dito Kuya James. James Santiago, yan o, katuwa, ano kaya mga tuy na pag nakakabasa ng mga magagandang comment mga tuy, mga subscribers natin dyan ng mga senior. Yan na kuya, oh, ito na naman kuya. Ito po, oh, flower horn po. Pwede na to, 3 fingers na power horn. Power horn. Bakit kaya yan? Ba't ka tinawag na flower horn to? Hindi naman bumubusina. Pag lumaki kasi yan mga tiyo, magkakaroon siya ng parang ano dito, yung hammerhead na malaki. Ayan na naman. Uy, yun na naman malaki. Original mga tiyo. Pwede na to. Ay, salamat talaga. Bilis oh. Oh, yan na naman. Flower horn na naman mo tayo. Pag muna ikaw yan, kasi masarap ka kasi. Nawala ng water lily, thank you. Uy, yun, malaki. Malaki na naman mga toy. Uy, malaki to. Nako. Uy, malaki nga. Grabe, kakalagay ko lang mga toy. Oh. May libre pang ano. Yun, thank you. Tanggal pa yung sabitan natin doon. Uy, grabe talaga. Kakatuwa talaga to. Diyos ko. Grabe, grabe. Thank you, Lord. Grabe, parang kinikilig sa natin, sa uli natin mga tin. Ay, sana nagugustuhan nyo mga yung kakornihan ko mga tin. Kakalugan ko sa fishing. Napakaingay ko mga tin. Kakatuwa kasi hindi ko makontrol sarili ko. Diyos ko. Kaya nakakaya tayo pagka dadayo sa mga ibang lugar. Kaya gugustuhin ko pa, ako na lang mag-isa para ano, walang naiingayan.
Yan na naman. Siyempre mati, aminado ko talaga, meron talagang, di naman, nangingilan-ilan lang yan siya mati. Yung may naiinis talaga yan sa atin, siyempre. Sa ingay natin ba? Siyempre, ikaw ba naman, maingay ka tapos kung yung katabi mo hindi nakakauli. Naku, baka itulak ka pa nun. Ay, mega love shoutout nga pala kay Papa Chin, tsaka kay Kajoy Bilog, no? Mga subscribers natin dyan sa may Mandaluyong. Ayan na, Papa Chin. Ganda rito, Papa Chin, oh. Yan! Yan na, Papa Chin. Diyos ko, papagalitan tayo ni Papa Chin pag ganito yung mahuhuli niya. Nagyaya ka pa, Kachoy. Tapos ganyan papahuli mo sa akin. Yun na naman. Hindi kasi nakakalubog ka agad mga kasi talagang inaano ka, inaabangan, no? Wala na katas. Kukunti na kasi yung sinker ko. Hindi na kayang ilubog yung floater. Yan na. Iyan na naman. Yun. Okay na to. Mga 3 fingers mga kasi pwede na yan. Ayun na. Ay! Sus! Ay, pawala. Ay mga kasi bali update ko pala kayo mga kasi mamaya, no? Sa huli na natin. Putuling pansamantalang putuling ko muna ito mga kasi. At ipupokus ko muna. Ito yung huli natin mga kasi. Oh. Grabe! Uy, nakarami na tayo. So yun mga tayo, bali update ko na lang kayo mamaya mga tayo, no? Para di masyadong umaba yung video natin. Mga di nag-skip po ng ating ads, thank you so much mga tayo. At mamaya po yung mga tayo, mamaya i-update ko po kayo sa huli natin pagka pauwi na tayo. So yun, maraming salamat. At dyan lang kayo mga tayo, no? I-update ko kayo mamaya. So yun, thank you. A few moments later. Mga Kachoy, nakakatuwa, grabe. Sobrang ang init mga tayo, pero di ko man lang nararamdaman yung init na dumadampi sa ano ko. Kasi mga tayo, napaka-strike ka ng ayungin mga tayo. Tapos yung mga original na na tilapia, malalaki na pati. Tapos yung yung mga ninos mga tayo, tilapia ninos, lalaki na rin. Diyos ko, thank you talaga sa spot na to. Grabe mga tayo. Ito lang yan mga tayo, ito lang yung nakita nyo na na ayungin lang. Pero itong mga nasusundan, mga lalaki mga tayo. Yan na, oh. Oh, yan na mga tayo, oh, yan na naman, oh. Uy, mga original, ay mga minus pa rin. Pero kaya na mga tayo, puro na original. Tapos ganito malalaki pati. Hindi ko na mga tayo pinapaano doon sa dulo doon mga tayo, pinapalagapak doon. Dito lang, oh. Para di na marinig na maliit na ayungin mga tayo. Naman. Yan na naman. Naku. Uy. Pulahan. Pulahan na naman. Grabe mga tayo. Di mo mga tayo. Lalaki niyan. Ay, thank you Lord. Napakarami na talaga. Surprise mga tuy. Dito naman sa gilid na to. Yan, sigurado yan dyan mga tayo. Minus yan na malaki. Yan o, yun na. Tinak mo na. Itinak mo na. Ay, grabe. Kakatawa talaga. Hindi na to. Grabe tayo. Ay, naku. Ay, thank you talaga. Ang late na nga lang pinapain ko, kinakagat pa rin. Grabe tong fishing spot na tumatin. Naku, mag-i-enjoy talaga yung mga tropa dito sigurado. Dito lang mari. Yun. Yan. Tako mo. Ganda siya. Nakaano ko mati, dalawa ng ganitong original tilapia. Tapos ninos yung ninos din marami na din. Ayan na naman mga tayo. Ayan. Yun. Oh, yan na naman. Uy, malaki na.
Yan, okay lang yan mga tsoy, ganyan. Grabe, pagka ganun mga tsoy, sigurado lunok. Pero dapat pala, pag ganun pala, birahin ko na para di ako mag-opera. Kaya karamihan dito mga tsoy, inaano ko talaga. Tinatanggal ko yung asang. Buti na lang mga tsoy, di napuputol yung yung hook. Kasi pag naputol talaga ito mga tsoy, wala na, uwian na talaga to. Surprise mga tsoy, yung huli natin, surprise. Gustong gusto ko na sana umuwi eh. Nawala ulit yung ko, gutom. Isa lang na malaking ninos. Isang malaking ninos. So yun, gustong gusto na ni to, Kachoy Babat. Ayan, nag-love shoutout sa pinsan ko, si Babat. Subscribers natin dyan sa Santo Domingo na Buwa, Camarines Store, si Padi Bongbong yun, nag-love shoutout sa inyo. Yan, mga Padingbi, si Victor Sermona, yan. Yan na naman. Grabe. Grabe, walang katapusan. Hindi na ito mga ito eh. Kung napanood nyo mga ito, yung kanina mga ito, yung huli ko talaga itong yung pag cut off ko ng video natin. Naku, lalaki talaga, Diyos ko. Mga sulit na mga ito eh, na ninos, tapos yung original na tilapia. Yan. Yan, maganda ito mga ito, pag ganyan. Oh, yan, sabi ko na nga ba. Uy, mas malaki pa ito kanina mga ito eh. Pag mga ganun talaga mga ito na nakibit, alam ko na kagat nito eh. Ninos. Lunok na naman yan siya mga ito eh. Kaya kailangan ko na naman siyang ay nako. Yan mga ito eh. Ay, salamat. Hindi ako makapaniwala mga ito eh. Ba't dinawian tayo ng ganito mga ito eh. Tilapia ninos mga ito eh. Or yung flower horn kung tawagin ni Kachoy Giron talaga. Kachoy Giron, paliwanag mo naman to kung bakit ako kinuyog ng flower horn dito. Yan naman mga ito eh. Ayan na naman. Grabe. Uy, Diyos ko. Uy, grabe. Yan ito, maganda. Kasi, kakaano pa lang ito eh. Ginaganyan-ganyan pa lang ito mga tayo kanina. Ginaganyan-ganyan pa lang ito. Kaya, goods to. Di masyadong bumaon. Ay, nako. Grabe, kaganda pati ng size. Ay. Grabe, 3.7 mga tayo. Pagpo 4 fingers. Dito lang si mga tayo. Hindi ko pinapalagatok mga tayo para di makita ng maliit na ayungin. Yan na naman eh. Nakita na naman ng ayungin. Lumagatok kasi konti. Mas maganda siguro kung tanggalan ko ng na sinker mga tayo. Kaso din mas lalo naman makikita nila pag lubog pala, makikita nila. Unti-unti natin mga tayo. Yan mga tayo, yan. Huli na naman. Sabi ko na nga ba. Iba mga tayo. Tara sa gilid lang talaga. Diyos ko. Ay nako. Grabe talaga. Dami ko. Uuwi na ako mga katoy. Yan, maraming salamat nga pala sa mga talaga sa mga hindi nag-skip po ng natin mga katoy, no? Paulit-ulit yung mga ads natin. At siyempre, si Katoy Dennis, yan, may galab shoutout dyan. Sila Kachoy George, yan, may galab shoutout. Si Kachoy Efren dyan sa Mic.
Uy, nawala, natuloy. Yung ibon kasi mga tay, pinituan tayo. Break time daw, break time. Break, break. Break ba? Mamaya na. Pinapabreak na ako mga tay ng ibon. Mamaya na, ma-harvest pa eh. Ayan oh. Ayun mga tay, bali isang huli na lang po tayo mga tay. Pwede tayo sumipat. Kasi napakahaba na po ng ating video. Dito lang mga tay, sa gilid na to. Grabe mga tay, itong huli ko mga tay. Pakita ko sa inyo mga tay. Ang bilis kasi. Ayan na, yan na naman oh. Kinagat na kagad. Naku. Sayang. Di natin naagapan mga tay. Nasaan na yung bulati ko? Grabe. Napakarami talaga mga tay, huli ko na. Dito lang mga sa gilid to. Ito mga tay oh. Ay! Mga tay oh. Diyos ko! Ah, grabe yan, lalaki niyan mga tay. Flower horn. Tapos ninus. So yan mga tay, yung spot natin. Yung galing kayo po ng ano, ng nagsolo cover court, yung basketballan doon. Pakanan lang kayo mga tay, tapos kaso mag-akit kayo ng bundok, tapos baba ulit, tapos ito mga batuan. Yun, yung kantong-kanto lang po dito. Pag ganun pa lang mga tay, paliko, pa kanan. Yun, ito yun. Yung malaking bato mga tay, dito lang. Ito lang. So yun, maraming salamat mga tay. Pasensya na po, napakahaba talaga. Pagpasensya nyo na po talaga, mahaba yung video natin ngayon, no? Yun, thank you Lord. Thank you mga tay sa mga solid kasi natin at sa silent viewers. Thank you po. At sa mga paparting po na subscribers po natin. At huwag nyo pong kalimutan mga tay na i-click po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga fishing adventures ni Kajoy. Yun, thank you. Thank you po. Pero kinaganda mga tay sa may cooler. Yan. Grabe. Puno talagang cooler. Ay, hindi naman. Ay mga tay, ito, yung mga ganun mga tay. Yan o, mga original. Dami yan mga tay o. Pero ninus talaga, grabe na mayagpag. Yun, maraming salamat sa Coleman Philippines to. Thank you po sa bigay na Coleman. Paring perfect. Salamat paring perfect sa ayuda. Yan, at siyempre sa support mo sa aking channel, no. Malaking tulong kasi yung pagbibigay mo ng at pagbibigay mo sa akin ng panggas. Yan, siyempre mga kasi si Paring Pervic kasi binibigyan ko ng huli na tilapia. Sabi ko sa iyo na lang. Ayaw namang tumanggap na libre, gusto niya binibigyan niya ako ng panggas man lang, so kinuha ko na lang, sayang din. So maraming salamat Paring Pervic. Ay, thank you Lord. Yan lang po mga tay, napakahaba na talaga ng video natin. Thank you Lord, thank you talaga mga tay.